mga anak ng kanyang mga anak. Ibig sabihin, apo sa apo-apo. Amen. Wala akong pera eh. Amen. Mahirap ang buhay ko. Pamasahe nga, wala ngayon eh. Pero ito problema. Ito yung sikreto. Sabi diyan, salita ng Diyos ito. Ang kayamanan ng makasalanan, yung kapitbahay mo na walang oras sa Diyos. Amen? Yung mga taong nangungurap, yung mga taong gumagawa ng mga kasamaan dahil sila nakakaroon ng napakaraming kayamanan. Sabi diyan, ay manalalagay na ukol sa matuwid. Nagtataka ka? Bakit yung dating promotion mo, hindi ka naman kilala, ibinigay sa'yo? Sapagkat anumang kayamanan meron sila, ibibigay sa'yo ng mahal na Panginoon. Amen! Magtataka ka? Mas magagaling na tao kaysa sa'yo? Pero bakit ang trabaho ibinibigay sa'yo? Dahil ibinibigay ng Diyos ang anumang kayamanan na para sa'yo, para magpatuloy kang maglingkod sa Kanya. Amen. Remember the time of Egypt? Ito mga talatang ito, mga minamahal, huwag na huwag ninyong aalisin sa isipan nyo. Nagbibigay pag-asa sa bawat Kristiyano. Ito ang aming pinanghawakan. Amen. Noon sa Egypt, mga minamahal, Exodo, basahin lang natin ito, mga minamahal. Exodo, kabanata 12, talatay 35 hanggang 36. Tingnan nyo. Amen. Sige. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Exodo, Kapitulo 12, ang talata po ay 35 hanggang 36, ganito po ang sasabi. At ginawa ng mga anak ni Israel ayon sa salita ni Moses, at sila'y humingi sa mga Ehipsyo ng mga hiyas na pilak at mga hiyas na ginto at mga damit. At pinagbiyayaan ng Panginoon ang bayan sa paningin ng mga Ehipsyo, ano pat ibinigay sa kanila, anumang hingin nila, at kanilang hinubaran ang mga Ehipsyo. See, ang mga anak ng Diyos, sa totoo, nandun sila sa Egypt, walang pera. Amen. Pero nung dumating ang pagkatubos sila mga minamahal para sila makalaya sa pagkaalipin, ang sabi ni Moses, manghingi kayo sa mga pag-aari ng mga Egyptians. Sa totoo lang, kapag sila lang mga minamahal, sino magbibigay? Ialipin ka na kita eh. Amen? Pero sinabi ng talata mga minamahal, and the Lord gave the people favor in the sight of the Egyptian, so that they lent unto them such things as they required. Yung dating ayaw magbigay na Egyptian sa isang Israelita, nung hinipo na mahal na Panginoon, sabi ng Egyptian, sige, iyo na. Lahat ng gusto mo, kunin mo na. Lahat ng kailangan mo, ibikunin mo na kung ano nakikita mo dito. Bakit? Ang sabi ng talata, ang kayamanan ng masama ay ukol papunta sa mga magiging matuwid. Amen. Amen. Kaya kayo nakakakita ng Kristiyano, dati walang-wala, ngayon pinagpala. Amen. Hindi naman may pagmalaki kung anong masabi meron sila. Pero, tinan nyo, even wisdom, even yung kagalakan, even yung knowledge, galing lahat siya. Basahin lang natin, huling talata nito mga minamahal. Lahat ng hindi naiinip, pumalakpak nga ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Ito mga minamahal, ating basahin ito sapagkat napakalaga nito mga minamahal. Ecclesiastes, ang kabanata 2, talata 26. Tingnan nyo yan. Ilista nyo yung talatang yan. Balik-balikan ninyo. Punong-puno ng pangako ang ating mahal na Panginoon. Kindly. Dito po sa Ecclesiastes o mga ngaral ng kabanata po ay 2 at ang talata 26, ito pong sinasabi, sapagkat ang tao na kinaluluguran niya, binibigyan ng Diyos ng karunungan at kaalaman at kagalakan. Ngunit ang makasalanan ay binibigyan niya ng damdam na magpisan at magbunton upang maibigay sa kanya na kinaluluguran ng Diyos. Ito man ay walang kabuluhan at nauuwi. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Nagtataka ka, paano mo nagagawa ang mga tasks na ibinibigay sa iyo kapag itinaas ka na ng mahal na Panginoon? Paano? Amen? Oh, sa totoo lang. Kami, hindi namin alam paano namin nagagawa. Na pagdating sa gabi, naisip na lang namin, paano ko nakapag-desisyon ng mga ganon? Paano ko nagawa ng mga desisyon para may ayos ang lahat? Even sa abot ng aking kaisipan, hindi ko alam kung anong gagawin. But God is supplying wisdom, knowledge. Amen.
Diyos ang nagbibigay nun. Sabi ng talata, mga minamahal, for God give it to a man that is good in His sight, wisdom and knowledge and joy. Amen. But to the sinners, He give it travail. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ikaw, mga minamahal, patuloy na magpapakainit sa Diyos. Tandaan po nyo, hindi ka mapapagod na paglingkuran ang mahal na Panginoon, panghawakan ng kanyang mga pangako. Kapatid, maniwala ka. Ang sabi ng talata, kung ikaw ay mainit, you will display superiority over those who do not serve God. Magiging superior ka. Tingin nila sa'yo. Kaya nga ibibigay sa'yo yung project eh. Ibibigay sa'yo yung sweldo eh. Ibibigay sa'yo yung trabaho eh. Lahat ng sasabihin mo, mag-yes sila eh. Bakit? God is giving that to you. Magtataka ka, paano mo nakuha ang mga pagpapala meron ka? Pero sabi ng Biblia, huwag mong pagtaka yan. Ang kagalakan mo, pangalan mo nakasulat sa kalangitan. Tayong natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. What love the Father has lavished on us. We should be called His sons and daughters, precious in His sight. Greater love this world had never seen. Amen. Praise the Lord. When He hung on that tree, oh why would He do such a thing for dirty sinners like you and me? Oh God, thank you for loving me. When on the cross you made this story, Lord, you died for me. Forever my praise will go to Thee, oh God. Thank you for choosing me to be your child and bear your name. Oh, Jesus, I will never cease to sing your praise. Your love is patient and humble and kind. It's greater than all my sins. It always protects and trusts and hopes and will have no end. It's your love that lifts me up to praise. Solid rock with a firm place to stand. Lord, I always will trust in your loving hand. Oh God, thank you for loving me. It is you died for me. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Will go to Thee, oh God. Thank you. To be your child and bear your name. Oh Jesus, I will never cease
Maminamahal, maraming bagay na nangyayari sa ating buhay. Hindi natin maipaliwanag. Hindi mo alam bakit ka pinagaling ng Diyos. Hindi mo alam bakit ka pinagpala ng Diyos. Hindi mo alam kung bakit sa bawat panalangin meron ka tinutugon ng Diyos. But there is only one reason. God is loving you and me. Di niya sinabing bayaran mo. Ang kailangan lang niya, sabi ka lang ng salitang thank you. Magsalabi ka lang ng salitang pasasalamat sa Diyos. Huwag mo hayaan lumubog ang araw, hindi mo napapasalamatan ng Diyos. Hindi napapago ng Diyos magbigay ng pagpapala. Just say thank you. Minsan pa natin awitin, tumami naman. Oh God, thank you for loving me. When all that passes Lord, forever. Even praise the Lord, praise the Lord. Oh God, thank you for choosing me. To be your child and bear your name. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Cease to sing your praise. Oh God, thank you, Lord. Thank you so much, Thursday. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord can do for me forever. My praise will go to thee, oh God. Thank you for choosing me to be your child and bear your name. Oh, Jesus, will never cease to sing your praise. Let us pray. Tayo natin tumalangin, mga minamahal. Heavenly Father, thank you for your words. Patuloy mo kaming binibigyang pag-asa. Parati mong pinaparamdam sa amin ang iyong pagmamahal. Tulungan mo kaming parating makita ang iyong pagkalinga sa gitna ng mga problema. Tulungan mo kaming maramdaman ang iyong mga yakap sa gitna ng mga takot namin sa aming buhay. Tulungan mo kaming makita ang kagalakan sa bawat patak ng luha sa aming mga mata. Ikaw ang aming kalakasan. Help us. Sa ganang amin wala kaming magagawa. Kami lamang ay parating nagtitiwala sa iyo. Mahabag ka sa amin, mga Panginoon. Alam namin ikaw ay Diyos na mapagmahal. Sa pandalangin ng aming ginagamit ng Malabang Lista World Estrada, Amen. Ay po maminamal na mamangagaw. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, saan man kayo naroroon, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Apat ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, tinatawag nating pananampalataya. Kailangan mo manampalataya sa isang Diyos. Walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Jesus. Pangalawa, pagsisisi. Lahat ng tao ay nagkasala.
na tayo nagkasala at di kailangan humingi ng kapatawaran, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Ang pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Ang sabi ng Biblia, Acts 38, gawin mo ito sa kapapatawad ng iyong kasalanan. Tanggapin mo ang kaloob ng Espiritu Santo. At ang pang-apat, gawain naman ng Panginoon ang bautismo sa Espiritu Santo. Ganapin mo yan. Kapag tumanggap ka na ng pagpapala, iakbang mo ang iyong mga paa patungo sa pinakamalapit na banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sapagkat yan ang magpapalago sa iyong pananampalataya. Tayo natin dumalangin, sabihin niyo mga minamahal ang aking sasabihin, sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa umagang ito. Ako'y makasalanan, humihingi ng kapatawaran mula nung ako'y nagkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, salita, at sa katotohanan. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa pangalan at pinakamamalapinis na ito mga anak. Sama sila naroon, ano mga kanilang pangangailangan. Tugunin mo sa may malang kaparaanan ang kanilang mga pangangailangan, Panginoon. Walang imposible sa iyo. Sa pandalangin namin, gagamit ng malabang sa aming pangminaman gagawa. Mahal na Panginoon, ganapin mo ang kanilang mga pinapanalangin sa iyo. Abutin mo sila, mahal na Panginoon. Malaman nila na ikaw ay Diyos na mapagmahal. Ikaw ay Diyos na humahanap at kumakalinga sa kanila. Panalangin namin, mahal na Panginoon, sa pandalangin ng aming ginagamit ng evangelista, patawarin sila sa kanilang mga nabagkasala. Isulat ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay, sa pura kanilang mga sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga pangangailangan personal. Kung tayo po may karamdaman, kaliwang kamay sa ating karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nais nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa pangalan na pinakamamalapay sa salita. Kapag aming maramdaman sa atong Espiritu, kami magkapayang palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Sa oras sa pandalangin ng aming gagawin, mabangkit sa Well Estrada, Almeida, ang pumang minamalamang gagawa. Sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng mga karamdaman. Diabetes, cancer, leukemia, COVID-19, high blood, stroke, gawa ng kaaway, ako sa in Jesus' name, be healed in Jesus' name. Pagkababalik sa iglesia, mga palulupay-pay, mga gawa ng kaaway sa kanyang banal iglesia, I command us out in the mighty name of Jesus. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Cast out in Jesus' mighty name. Be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Yung pinakamalakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Amen. Tayo po natin tumayo. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord, amen. Huwag mag-aalinlangan, ay sapagkat kaya ng Diyos tugunin ang lahat ng mga mayroon tayong pinanalangin. Amen. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. Yan po nagtatapos ang ating pong